Hi Gemini, welcome po sa ating channel. Tarito ay niyong weekly guidance reading for your career and money ngayong June 17 to 23, 2024. Please be reminded kung na-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo na-resonate, bigay niyo po sa iba kasi general reading po ito. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po. Spirits Guide, mga ganap po, ngayong week, June 17 to 23, 2024, para po sa career and money ni Gemini, I need 3 cards po. Spirit Guide, mensahe niyo po para kay Gemini sa career and money nila ngayong week, June 17 to 23, 2024. I need two cards po. Okay. Geminis. This is your career and money, ha? Ngayong week na ito, June 17 to 23, 2024. May nakita ko dito nag-uusap na magkakapatid or pwedeng kaibigan mo na tinuring mo siyang kapatid. Basta excited kayong nag-usap. May nakita rin ako dito gossip. Mm -hmm. And may nakita rin ako dito Uh, communication. This is communication pa direct or long distance through social media, yung video call or group chat. Mm, -mm. may meeting po ako nakita dito. And may nakita kong big uh, biglaang pagbabago. Oo. Ah uh, Yes, this is pagbabago. This is may nakita kong authority. Ah uh, may nakita rin akong isolation kasi nagkaroon ng loneliness and separation. And may nakita akong authority institution din. And may concerns sa education. Pwede. And may nakita ko dito na pumasok ka sa isang malaking building. Yes. Tapos, mm -hmm, may restriction. May nakita akong restriction dito. Okay. May nakita akong movement. Gemini. Ah, uh, paglilipat, pwede. Paglilipat ng bagay, pwede. Paglilipat ng lokasyon, pwede. May nakita kong travel. Movement. And some of you, long distance to. Pwedeng umuwi kayo para magbakasyon. Pwedeng mag, uh, magkaroon ng transition. Pwedeng uh, bumiyahe kayo para magkaroon ng adventure. Yes. And pwede din new journey ito. Basta distant land, may nakita kong foreigners dito. And... Some of you, gamit-gamit yung vehicle nyo para makapag-transfer. Basta po, pwedeng relocation ito. And ang message po para sa inyo, social status, you will reach the heights of fame. Wow! And society. And, ayun, ang sabi dito na magkakaroon daw ng fame. And, para maraming nakapansin sa inyo, na-recognize, nagbigay ng compliment, uh, some of you sikat dito and and nakita ko dito na mm, yun you receiving compliment from the other people may napansin sila sa inyo okay and kasi may meeting dito eh so napansin ka na recognize ka Nagbigay ito ng compliment maaring maaring naka-receive kayo ng award ngayon resulta sa inyong ah uh, pagsisikap, pagkakaroon ng tiyaga. Mm -mm. And ang sabi po dito na kailangan nyo daw mag-save. Oh, save, this is savings. Create savings for the future. You always need to put something off for a bad day. Ah, uh, I believe, uh, ako kasi, oh, sa personal ha, kung reading ito sa personal, mag-save para for investment, para lalaki yung savings. Mm -mm hindi lang sa meron kang madukot, kundi magkaroon ng multiplication, ma-multiply, magkaroon ng investment para lalaki yung, yung, yung ipon mo. I'm not telling you na invest mo lahat yung ipon mo. So, make it 20%. Parang basta may maiwan lang po. Just in, just in case of emergency. Like for example, may biglaang paggasta sa school. May biglaang paggasta sa work. Mm, kailangan ng contribution. No? basta magkakaroon ang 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 sinasabi dito, magkaroon ng balance sa inyong kaperahan and save for the future. Yes, kasama na yung investment po. Okay, so ayun. Spirits guys, ano ang energy ni Gemini sa career and money nila? Ayun, June 17 to 23, 2024. Okay. So, this is your energy, right? Okay, by the way, uh, Gemini. Uh -huh. So, sa mga suki ko dito na Gemini na nais magpa... Uh, ano, magpa-reading for your career and monies. Oo. So, PM nyo lang po ako sa mga bago dito. dito po ito, sa papa ng video nyo ang link. I-click nyo po yan para may, para ma-message nyo po ako for inquiry and for booking. Okay? Maraming maraming salamat po. At sa, okay, manakita ko dito for this week sa so career and money nyo. Di ba may sabi ako sa inyo dito na huwag kayong magpa-apekto sa gossip, sa chismis. Hmm. Kasi nakikita ko dito ay eh, nasaktan ka ng dahil sa chismis. Posible din na na-stress kayo. And may nakita ko dito may isang tao na hindi totoo sa inyo. Maaaring siya yung nagkalat ng chismis. May tao ko na... Oo. Uh, maaaring kasamahan mo ito sa trabaho. May tao ko nakikita dito na pinagmamastan kanya sa malayo. Maaaring boss mo ito. Kasamahan mo yung nag sa inyo. Maaaring amo mo ito or boss. Uh, may gusto siyang i-approach sa inyo. Mm -mm, uh, curious siya sa si inyo. Like, yung mag-ingat mo kayo ka sa kanya kasi nag-observe siya eh. Parang may gusto siyang kunin sa si inyo. ah uh, may concern din kayo sa isang tao na matigas ang ulo, maaaring kasamahan mo ito sa trabaho, na ayaw makinig. Uh, hindi madaling madali kausap. Mm -mm may sitwasyon dito sa na masakit sa ulo. Okay, so wag kayong mag ano, wag kayong magpadala sa chismis lalo na hindi yan totoo. Okay, don't waste your energy sa chismis. Alam niyo naman chismis. Oo, na halos lahat sa chismis ay hindi totoo. Kasi dagdag Uh, dagdag kwento, yan. Example yan. So, don't waste your energy sa chismis. Focus kayo sa career and money nyo, okay? And, ayun, fact check nyo muna kung totoo ba yan or hindi. Kasi naapektuhan kayo dito eh. Okay? And, may nakita ko ditong, you felt trapped. You felt trapped, you felt trapped. Nagkaroon ng restriction, which is the clarification of your card here, ba? Diba? May sabi ako sa inyo kanina na isolation, nalungkot kayo, isolation, tsaka may restriction. So, this is the clarification of your card here. Na you're feeling trapped, nagkaroon ng res restriction, okay? And may nakita ako ditong, uh, ano yung tawag nito? Na parang bang nagtatabaho ka sa isang kumpanya na hindi mo gusto? at nawawalan ka ng pag-asa. Ilan sa inyo ha? O baka natatakot kang umalis sa inyong position kasi ang ganda-ganda ng position nyo. Tapos may inoffer sa inyo na mas nakata mas maging mataas yung sweldo nyo, allowance or position. Ayun, nagkaroon ka ng hesitation dito. Kasi, ayun nga, mas maganda ang inyong sitwasyon ngayon eh. Oo. Maganda ngayon yung sitwasyon ngayon at may offer na mas malaki. Nagkaroon kayo ng hesitation. Pagdududa. Ayaw mo kasing may takot ka kasing ma-down ma or magsimula ulit. Oo. So, that is very normal. I-process mo yan. Normal lang po yan sa pakiramdam. And gather factual information nga. Oo. This is a connection of your court gather factual information kung totoo ba yung hinala mo, kung totoo ba yung chismis kung totoo ba yang yung dapat full confident ka dito eh sa pagtanggap sa bagong simula bagong 'di ba may bagong simula dito bagong simula bagong yugto bag o oh, pag level up niyo po ang ilan sa inyo nakaranas ng kapos na kaperahan and sabi po dito na Uh, this card tells you na humingi ng guide kay God para mapalaya mo ang sarili mo sa nararamdaman mo ngayon. O, oh, surrender mo yan, Gemini. Mm -hmm. Spirits, guys, possible blessings po na ma-receive ni Gemini sa career and money nila ngayon, June 17 to 23, 2024. Kasi si Gemini, may trust issue na ito eh. Kasi siguro nasaktan or hindi naging akma yung decision mo before. Kaya kayo na ni ngayon. To make it sure, then research. Magaling naman kayo sa research po, Gemini. Kailangan kayong makawala dyan sa nararamdaman mo. Ikaw lang po yung makawala sa nararamdaman nyo po. Okay, so... Uh, kailangan yung makawala dyan kasi magkakaroon niya ng blockages eh. Paano mo paano makapasok yung blessings, di ba? Kailangan yung ma-overcome yung challenge na yan, yung pakiramdam mo, nagkaroon kasi ng isolation, oo. Kasi nagkita ko dito, naging hopeless ka. Mm -mm. And kailangan nyo mo itong i-process para makapasok yung blessing. So, di ba, hindi kayo papayag niya na magkaroon ng blockage. So, make a move. This is a clarification of your, uh, of your cards here. Make a move. And, nagkaroon pa dito ng ano, loss of faith, disconnection from your source, disappointment, and sikapin nyo ha, kasi may nakita kong doubt and pessimism dito and despair. Kasi kung magkakaroon ka ng negativity, like for example, mag magsasalita ka ng self, ng hindi maganda, nag-self-pity nags po kayo. So, alam niyo naman, araw-araw ko yung sinasabi sa inyo, Gemini, na kung ano yung sinasabi nyo, yan din yung balik sa inyo. Kung ano yung binigay nyo sa nature, yun din na yung balik nyo. And lalo na sa pakiramdam nyo, kailangan nyo talaga ma-overcome yan. Bitawan mo na yan. Surrender nyo. Surrender nyo kay God. Maging totoo sa sarili. Mm -mm, i-pray nyo ganyan. Kasi, ah, uh, Katulad ng sinabi ko kanina na i-pray nyo kay God, isuko nyo kay God, and ask divine assistance. And, uh, mm -hmm, you have lack of self-confidence dito eh. Gusto mo nang mag-give up. Uh, uh, Madali kang mag-give up para sana tapusin yung ginagawa mong proyekto. Nagkaroon din ng blockages. Nagkaroon talaga ng blockages. Uh, kailangan mo magtiwala sa inyong sarili. Okay? Kailangan nyo mag magtiwala sa inyo sarili. Kailangan nyo makawala dyan sa blockages na yan. Uh, don't worry, inspiration is on the way po. Don't give up. So this is a blessing. Uh inspiration is on the way. Don't give up. Your body and soul will heal but that, that but that healing will take time, 'di ba? Hindi hindi 'yon on the spot talaga magkakaroon ka ng completely healed. Process po 'yan. So, ang importante, ni-release nyo ito, give up nyo nitong worries na ito and movement. This is the clarification of your card here, movement. hmm The advice is be inspired, dreams do come true, Gemini. And, uh, okay. May nakita ko dito uh, fast action. Kasi may dumating. Which is blessings. Pwede yung opportunity. May dumating sa si inyo at binigyan mo ng agarang action. And this is the kalain sa inyong passion. Kaya excited kayo or bin, bin uh, binigyan mo ng abrupt action. Yung, yung biglaan, yung madali, ma-mabilis na action kanoon and this is also your energy Gemini. ah uh, ito na ang oras na mag take action kasi yung proyekto so this is this card tells you na this is a go signal uh, uh, consider this card as a great green light to begin so this is the ah uh, ito na ang oras na mag take action kasi yung matagal na plano matagal na proyekto and this card asks you to have confidence in taking action Oh, be confident kasi marami na man nag-support sa inyo which is the clarification of your career. Mabilis na umunlad din yung negosyo. Basta sumunod lang kayo sa na, sa mga mensahe ng inyong intuition. And yes, for being an employee, mabilis din kayong umunlad. And pwede, uh, sa may nakita ko dito na hum, uh, sa pagsunod sa inyong intuition, humahandong sa pagtaas ng kita, allowance, pagtaas ng inyong posisyon. Okay? So, dalawang card na po nagsabi niyan, ha? So, patungo ito sa tagumpay, eh. Kaya, huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot sa inyong kasi nagkaroon kayo ng hesitation, fear. Oh. Uh, So, this is a confirmation na may dumating talaga na isang project or gawain nyo na excited kayo. Yung sumigla yung energy nyo agad. Di ba, napanginaan kayo ng loob dito. Pinases nyo, ginive up nyo, at ibinigay nyo ang, uh, ginive up nyo yung worries nyo kay God. Then, you're, you're asking your uh, guidance. So, binigyan ka ng support. Oo, tapos, marami din nakasupport sa inyo mga tao dito. And, ayun, Nagpapasigla ito sa inyo. Patungo ito sa tugumpay, ha? This is an assurance. Okay. Ano pa? Spirit Guide. Career and Money po. Ni Gemini. Ah... Uh, possible challenges na ma-overcome ni Gemini sa career and money nila kay June 17 to 23 2024. Okay. So, possible challenges na ma-overcome niyo po. Hmm, Gemini. Eh. May nakita ko ditong success. Yes. Dalawang card na lang po nagsabi ha na may success. Pero, may concern sa materialism. Pwede kayo. Pwede kayo ito. Nababad kayo sa inyong trabaho. Mm, -mm. Nag-overwork. Wala ng time sa sarili, sa pamilya. So, ang sabi po ng card dito, balansehin niyo po daw yung oras nyo Mm This -mm. card is a warn na do not overspend sa trabaho. Pagbalanse sa pag-relax po sa sarili at sa, at sa pagbigay ng time sa inyong family. And may nakita ko materialism dito. Pwede din na naging materialistic po sa so control on overspending. And may concern dito sa lack of appreciation po. Parang may taong hindi nagbigay ng halaga sa inyong effort, sa inyong time and effort. Okay, ano pa? May nakita rin ako ditong uh, hindi nagkaroon ng pagka ka, pagkakaisa, pwede. Pero mostly ang, mostly ang energy nyo dito, nakita ko dito, you are living in the past. Yun nga, may takot kang nararamdaman ngayon. Like, ayon yung mangyari itong yung no, yung past na nangyari na nagkaroon kayo ng hirap, na down kayo kasi nagkamali kayo sa decision, ngayon, may pagbabago. Nahirapan ka rin sa paggawa ng desisyon, nahirapan ka sa pag-move o for taking in action kasi ayaw mo magkamali. Ayaw mo magkamali, ayaw mong yung ayaw mo may problema. Ay, kung gagawa ka ng desisyon, baka magkaroon ng malaking problema, ganun. Yun yung nasa isip nyo ngayon. Ah, uh, Pwede din na naalala mo yung nakaraan na mas easy pa kaysa ngayon. Pwede, uh, pwede din na may ganap nasa nakaraan na hindi mo makakalimutan na alalin nyo ngayon. Tapos may unexpected na visitor ka or kausap kasi may kausap kayo dito na nagpa na, isang sitwasyon sa nakaraan nagpaalala sa iyo. Oo, nabalik yung trauma. Oo. So, the advice is let the memories rest. Hmm. Learn from the past and move on. Okay, I am hoping ma-overcome nyo ito, which is nakita ko naman dito. Pero kailangan ng willingness eh. Okay, and don't forget to save, to save money. Okay, claim this success po. And I'm hoping na ma-overcome nyo talaga lahat. tayo na lahat kayong Gemini na ma-overcome nyo ito na magkaroon ng willingness to move forward okay? So That is your reading. See you po tomorrow. Please like, subscribe and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.